Mga pare koy, itong video natin ngayon ay malamang na nyo ng konti itong ating edad dahil ang video natin ay tungkol sa isang legendary accessories na ginagamit ng ating mga ninunong nagmumotor noon. At yan ay walang iba kundi ito, mga pare koy. Ito yung tinatawag na throttle booster assist. So yan mga pare koy. Uh, sa totoo lang, ngayon ko lang nalaman na ganito pala o ganun pala ang tawag dito Dahil nung araw ay wala naman tawag dito Kundi pang lamang sa pagpihit ng inyong silinyador So yan mga pare ko, yan, nakita nyo na yung trabaho niya Tulong lang siya Ayun, kumbaga, Hindi nyo na masyadong ginigrip itong inyong silinyador Ay umiikot na siya dahil sa tulong nito at ito yung tumutulak kumbaga itong wrist nyo yan ito very good na very good sa mga naglo long drive at sa mga daily ride na tulad ko kumbaga almost long ride na rin yung daily ride ko eh kumbaga medyo uh, narirelax ng kante itong aking kamay at the same time is may kakaibang feelings at uh, hindi tulad dati na tagam piga lang ng piga at ang uh, ito may kakaiba dahil uh, may nararamdaman na salat itong inyong pinaka uh, risk nyo rito at kung may kukunto ko lang ng nakaraan na uh, konti lang naman hindi naman mahaba at baka umabot pa tayo sa panahon ng hapon medyo bandang uh, itis lamang ay gumagamit na nang ganito yung ating mga magulang at uh, nakalagayan sa mga HT3 na Kawasaki sa mga TMX uh, 155 ng Honda at uh, yan sila ng ganito at hindi naman ganitong ganito yung itsura dahil ang mga nakalagay noon sa amin is uh, improvised lang namin o kaya naman ay DIY lamang at uh, ang ginagawa namin is meron tayong fiberglass na plastic at yun ay inuhubog namin na ganito at nilalagyan namin ng bolt dito para kumapit dahil wala naman siyang uh, pangkapit at ngayon ay wala ng problema dahil hindi ka na magdi-DIY pa dahil pwede pwede ka nang mamili ng ganito so mga pare ko ito ay nagkakalaga lang ng 20 pesos at uh, aanin ko pa mag DIY hindi mamili na lang tayo dahil 20 pesos lang naman yung halaga nya at ito na siya mga pare ko at uh, napakadali lang ikabin ito uh, gusto mo tanggalin muna natin sa pagtatanggal ganun lang Ayun. diba napakadali walang uh, bolt, walang strap. Kumbaga, iniipit lamang siya. Sa pagkakabit naman, ayun lang. Ibubukan nyo lang yan. At ipapakain yung ganun. Ayun, kakain na. So, malayo yung tia na pagkabitan. Ang gagawin nyo lamang is wag nyo babatakin pa ganun dahil kakapit siya. Kumbaga, magigrip siya. Ang gagawin nyo lang is iaangat nyo pa ganun. Sa pagangat kasi madali. Uh, hindi siya kumakapit sa pagbaba eh no, kapit siya hindi mo siya may bababa yan ang trabaho niya dahil lang ating mga silinyador ay <laughs> lagi lang naman pababa at hindi pataas na gano'n sa position naman niya is bahala na kayo pwede medyo ibanda nyo na kante o ganito na lang yung inyong gawin mas importante itong inyong inalaki ay lulusot dito dahil igigrip nyo pa rin siya kahit pa paano. Hindi naman natin pwede patakbuhin yung motor natin nakaganyan lang. Kung gusto mo nakaganon, ay delikado po yon Kaya igigrip mo pa rin siya. Kaya ang trabaho lang talaga niya is to help you, to assist you sa pag uh, throttle nyo. Baga, tulong lang siya. At uh, hindi natin siya nire-recommend na siya mismo yung magkocontrol ng inyong throttle. For example, gaganto yun Ay wag, wow, delikado po yan. Napaka-delikado niyan dahil hindi niyo po makokontrol yung throttle niyo sa ganito kaya igigrip nyo pa rin sya na gusto kong gumamit ito dahil sa ganitong sitwasyon yung nakarilis na yung aking apat na daliri at nakabag na agad sa aking preno at hindi ko na inaalala yung pag grip dito sa aking throttle dahil meron naman akong tulong nitong aking throttle booster assist at kada sisilinyador ako ay ganyan lang ng ganyan then once na pumreno ayan throttle preno at ito naman yung ating part na safety. Siyempre, uh, lahat naman ng video natin is mayroong safety part at uh, napaka-importante sa pagmumotor natin yan. Ang tanong, safe ba siyang gamitin mga pare ko eh? Ang sagot natin dyan is safe siyang gamitin at hindi siya safe gamitin. Safe siyang gamitin kung gagamitin mo siya ng tama at hindi siya safe gamitin siyempre kung hindi mo siya gagamitin ng tama. Kasi ang inaalala lang natin dito is yung unwanted acceleration na tulad nito. Yung hindi ka manhanda na panda rin siya, ay bigla na lang mapapalo ito. Ayan. Pero kung papaloin mo siya na mabilis, ay wala. Ayan o, kung bababa siya na mabilis. Ang masama lang is ma steady siya. So yan mga pare ko eh. To be safe sa paggamit ng mga pare koy kung ikaw ay naka-scooter at automatic yung inyong motor, is kailangan mong naka-center stand bago mo siya patakbuhin. Or either naman is nakasakay ka sa, sa, inyong motor at nakahanda ka na itong patakbuhin. Kung baga, go-go ka na. Sa side stand naman, walang problema. Meron naman kill switch yan at hindi mo naman mapapatakbo ang inyong motor once na naka-side stand kayo. So, additional safety yan. Okay yan. So, yun lang mga pare koy. Kung kayo naman ay naka semi-automatic at naka manual is walang problema dahil uh, nasa ritual naman natin yan na once na papatakboy natin yung ating motor ay lagi nasa neutral. So, lagi lang nasa neutral kahit na medyo magkamali naman tayo ng bihit na ganun is walang problema. So, yan ang sinasabi nating safe gamitin kung ikaw ay safe gumamit ng inyong motor. At ganun naman mga pare ko eh. Sa lahat naman ng bagay natin sa paggamit ng ating motor, inuuna natin syempre ang safety. Tsaka marami nga nagsasabi mga pare ko eh. Oh, bakit nagmumotor ka? Eh, unsafe magmotor. Pero tayo naman, diretso pa rin, nagmumotor pa rin tayo. Kahit hindi siya masyadong safety. So, ayan mga pare ko, di ba? Ayos na ayos. At ayan mga pare ko, ang ating video for today tungkol dito sa ating throttle booster assist. At uh, ang payo ko lang, once na magkakabit kayo nito, ay gamayin nyo muna. Kapain nyo muna masterin nyo muna para siguradong safe na safe ang inyong biyahe at walang problema dahil kabisado nyo na siyang gamitin. So ayan yeah, mga pare ko, at hanggang dito lang po yung aking video at maraming maraming salamat sa panonood. So next video na lang po ulit mga pare ko, paalam!